guys! Today, we're going to Berchtesgaden. Itong Berchtesgaden, first time pa lang din namin itong mapupuntahan. Usually, nadadaanan lang namin siya papunta sa Königssee. Yung nakikita nyo isa yung castle. Yung mga madadaanan natin ditong mga view is talagang puro mountain. Kasi nga, itong Berchtesgaden nandun siya sa taas ng bundok. So yung vibes niya parang mga Baguio or Tagaytay. Yan yung view. Diba? Ang ganda. Medyo mahirap mag-drive dito kasi nga puro paakyat. Welcome to Berchtesgaden. First stop, itong kanilang salt mine. Yang tinuro ni Arkin, isang brand niya ng salt dito sa Germany. And we assume na dito galing yan kasi Alpine Salt yung pangalan. During this time, mababa yung tubig sa kanilang river. Pero sobrang linaw. Ayan yung kanilang parang tunnel papunta dun sa kanilang salt mine. And sarado ito nung araw na yan, kaya hindi kami nakapasok. Pero sabi dyan, 500 years na daw silang in operation. Itong nakikita nyo, yan yung kanilang Museum for Natural History. Makikita daw dyan yung mga iba't ibang alpine animals, plants, etc. Hindi kami na pumasok kasi baka maubos yung oras and we're going to explore the city pa. And of course, may bayad. Nagtitipid-tipid tayo kasi nga ang mahal ng gas. Kanilang mountain guide para malaman mo kung anong mountains yung nasa view. Yan yung view. Diba? Ang ganda. Ito yung isang castle or palace nila dyan. And now we're heading towards their old town. Yung mga houses dito, ang ganda, ang cute ng itsura. Para talagang bahay sa bundok, ganon. Yan yung overlooking, diba? Parang Baguio or Tagaytay. Ito ay isang kumbento. So kung gusto mong magmadre, yan, pwede ka dyan mag-apply.
information center. Sa tapat niyan merong mamahaling hotel. Welcome to their old town. Yan, may cute na fountain dyan. Yung ibang building dito talagang almost 500 years na din yung tanda. So baka marami na ring mumu. Sabi ni Kane, big daw pero mukha namang cow yan. And dun sa taas, meron silang Calvary Hill. Hindi na kami umakyat kasi mukhang mataas, nakapagod. At syempre, ice cream break. Yan na yung lunch namin kasi mahal pag pagkain yung binili mo, so ice cream na lang. Now we're heading towards their main castle. Ayan. Yan yung kanilang church or cathedral na nakadikit siya doon sa castle. And sa tapat may mga shops or museum yan din ata. Ito yung kanilang castle. Sarado siya nung panahon na yan kaya hindi rin namin napasok. Yan ang kanilang cathedral. Tara, pasukin natin. Maliit lang yan, pero I'm not sure kung gano'n na yan ka luma or katanda. Ito yung kanilang City Hall. Sa tapat niyan, another church. Ito yung tinatawag nilang Deer Building. Hindi ko alam kung bakit tinawag na ganon, pero yun ang pangalan niya. Then bumaba kami dun sa baba. Ayan yung cable car paakyat dun sa salt mine nila. Ito yung tuyong man-made waterfalls, so mababa yung river kaya walang tubig. Ganyan itsura. So we're almost at the end of the video, guys. If you like this video, please subscribe, like, turn on the notification bell so you will be notified once we release our new videos. And we'd like to remind everyone to spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching, and God bless you all.